I am very sure madami sa inyo ang nag-iisip na ano kaya ang magandang ibenta or ipangregalo this coming holiday season. Siyempre, di ba, ang mga considerations natin, dapat yung hindi basta-basta mabilis masira at siyempre, yung tsak na magugustuhan ng kakain. So today, let's prepare. I'm going to teach you how to make a traditional Filipino cookies na bihira na nating makita ngayon sa market. This is gurgurya. So to make this, it's very easy. Para ka lang gumagawa ng pie dough or ng ordinary cookie. I have here my basic ingredients. This is all-purpose flour into the bowl. And then I have here margarine. But you can also use butter. Nasa sayo yan. Traditionally, margarine talaga yung ginagamit for that flaky texture. Pero last time na ginawa namin, gumamit din kami ng butter. And actually, aaminin ko, you know me, I'm very honest. Lalo na sa inyo, mas masarap ang lasa and yung amoy mas maganda if you're using butter. Pero syempre, dun muna tayo sa original ngayon. I'm going to use margarine. So this is my margarine. Lagay mo lang dyan. And I also have here 1 piece of egg. This is baking powder. Of course, maglalagay ka ng baking powder kasi gusto mong umalsa ng konti. Yung mag-puff ng konti yung cookies mo. And then I'm also going to put a pinch of salt just to enhance the flavor of my cookies. Just a pinch, konti lang. And meron ako ditong milk. This is 5 tablespoons of evaporated milk. But what I'm going to do, kalahati muna yung ilalagay ko. Tatansyahin mo yung texture ng iyong dough. And you just mix it like that. You don't need a mixer. Kaya talagang suwak na suwak to. Magugustuhan nyo talaga ng bonggang-bongga for your holiday baking. Kasi diba, gustong-gusto ko magbenta this coming holiday. Gusto ko na yung ipangririgalo ko ay handmade and homemade. But I don't have a mixer. I don't have an oven at home. Naiintindihan kita. I really get you. Kaya nga this recipe is very friendly. Lalo na kung wala kang mixer, wala kang oven, o diba, ito na gawin mo. Binuhos ko na lahat ng milk and imimix mo lang to until it turns into a dough. Oh, ayan. Meron na akong smooth dough. Konting mix pa para lang matanggal mo yung mga hari-hari na mo dyan. Okay, so as you can see, it's becoming very nice and smooth. Ganito lang yung consistency na gusto mo. Okay, this is the perfect consistency. See? So very smooth, very nice, still pliable. Ibig sabihin, pag shinape natin into gurgurya, hindi ka mahihirapan. So next, i-shape na natin. O, di ba? Ganitong ka-flexible to, hindi mo na kailangan pang maghintay, hindi mo na kailangan pang i-ref, hindi mo na kailangan pang i-rest. Hindi ka paghihintayin itong recipe na to. Okay, so this is now my dough. Ganito lang kasimple yan. Hatiin mo muna sa 4 yung dough mo. O, diba? Hindi nga kailangang pantay-pantay, hindi kailangan ma-stress. And then, you form it into bastons. Like this. Ibaston mo lang. So, you just form it into baston like this. And what I'm going to do, ibabaston ko na yung 4. By the way, I forgot to tell you, pinapainit ko na yung mantika. Anong klaseng mantika? You just use vegetable oil, palm oil, coconut oil, or kung anong oil ang mayroon ka dyan. Ibaston mo lang na ganyan. Nako, kailangan bilis-bilisan ko kasi parang umiinit na yung aking mantika.
Okay, just make sure that your bastons, medyo pantay-pantay din yung kanilang thickness. So, ito medyo mataba, paninipisin ko ng konti. Okay? And then, the next step is, you just cut it into small bits. Kagaya nito, so ikakat ko lang yan ng ganitong kalaki. And then, using a fork, you can start shaping it into gurgurya. Ganito lang kasimple. Using the back of your fork, ilagay mo lang yung dough mo dyan, and then you just press it like that, pahaba. So basically, susundan mo lang yung butas-butas nung tinidor mo, and then you just roll it. I-roll mo lang, papunta sa'yo. And then, itong dulong to, isil mo lang ng konti using also the fork. So, you will achieve something like this, parang shell. Okay? Let's do it one more time. So, yan. Press mo lang na ganyan. And then, papunta sa'yo. Kung ayaw mo na mapapunta sa'yo, ay di palabas. Oh. And then, the edge, you just seal it also using the fork. So, you will achieve something like this. Okay? Pwede namang gawin mo na lahat yan. Medyo hindi maganda yung unang gawa ko. But that's okay. Pag pinrito mo naman yan, magpapantay-pantay na din lahat yan. So, I'm continuing to mold my gurguryas. Magandang family bonding ito. So, halimbawa, sabihin mo sa mga junakis mo, or sa special someone mo, uy, gumawa tayo ng mga pangregalo natin this coming holiday season. Di ba? Ang gusto ko dito, yung talagang handmade siya and it's very traditional. And di ba, you don't need any special tool. Feeling ko ready na yung aking mantika. Naiinitan na ako dito. And then magpriprito na tayo. Okay, so ito, magprito na tayo because feeling ko mainit na yung mantika. How do you know? O pag naghulog ka ng isa, di ba? So prito-prito na. Pag nagprito ka po nito, wag mong ilalagay sa high flame. Ilagay mo lang siya sa low flame. Pag uminit na yung mantika, adjust the heat or the flame to low. Low to medium. Why? Kasi gusto mong lumutong siya hanggang loob. Yun kasi ang gurgurya, malutong hanggang loob. Pag nilagay mo sa high flame, mag-brown yung labas niya, akala mo luto na, pero yung loob ay hindi pa lumulutong. Hininaan ko na yung apoy. Actually, pinatay ko muna kasi feeling ko mainit yung mantika. Diba? Look! Look how nice! Na-retain niya yung shape. So, habang nag-priprito yan dyan, tutuloy ko to because it has to become dark golden brown. Hindi lang golden brown ha, dark golden brown. Yun yung indication na hanggang loob ay lumutong na. Habang piniprito yan, tuloy ko lang ang aking pag-shape dito ng gurgurya. Diba? How fun! How easy! Ilang beses ko po ba talaga pwedeng gamitin yung mantika? Kasi may nabasa ako, hindi daw po healthy na ginagamit ulit yung mantika. Kaya natatakot ako. Well, alam mo, ang mantika is, nasa sayo naman yan. Kung gusto mong sundin yung binasa mo, na nabasa mong hindi healthy, yung inuulit ang mantika. At kung may extra budget ka naman, edi itapon mo yung mantika pagkagamit mo. Tapos gumamit ka ng bago. Nasa sayo talaga yan. Ako naman, sa totoo lang, hanggat yung mantika ay malinaw pa, ginagamit ko naman ang paulit-ulit. Diba? So ito, pag gurgurya, pwedeng mga 3 to 4 times kung gagamitin. Ay mali po yung 3 to 4 times yung gagamitin. Baka po magkasakit kayo, bla bla bla. Ay naku po, alam nyo,
Feeling ko ha, mas magkakasakit ako kung every time na magpiprito ako ng kada batch, papalitan ko yung mantika. Sa mahal po ng mantika. Alam mo yun? Basta hindi pa maanta, or in English, the mantika is not yet rancid, ginagamit ko po. Pero again, kagaya po lang lagi kong sinasabi sa inyo, hindi nyo naman po kailangan sundin yung suggestion ko. Pwede nyo namang paltan yung mantika. Kung gusto nyo laging bagong mantika, yung ginagamit nyo. My God, inaano ba tayo ng mantika? Diba? Nabanggit ko lang. Kasi, alam nyo, sa mahal ng bilihin ngayon, naiintindihan ko na talagang lahat tayo, o maski ako po, nako-conscious din. Kailangan talaga ay, alam mo yon, medyo nagsisinop tayo. Konti na lang. Kailangan halu-haluin mo din yan, maski papano, para pantay ang pagpiprito, pantay ang luto ng iyong gurgurya. Mapapansin mo, pansinin mo. Pag nagiging peaceful na yung mantika, okay? Diba? Nakita mo, harmonious na yung mantika, nanahimik, and yung kulay niya is medyo nagda-dark, parang kulay na ng hazelnut. Okay? See? Nagda-dark golden, okay na yan. Yun ang isang indication. Pag naging peaceful yung mantika, ibig sabihin yung moisture ng dough mo is very, very low. So, malutong na yan hanggang loob. Pero ako, bibigyan ko pa yan ng mga 30 seconds more. Diba? Oh, look. Oh, ayan. And then, hanguin. And then, let's make salang. The last batch. And pag nag-brown ulit, i-dedress na natin ang ating gurgurya. Okay, ayan, naprito ng ating gurgurya. My gosh, di ba? Kung mahilig ka sa chicharon, mukha siyang chicharon. Pero it's actually a dessert, a cookie. So ngayon, gawan na natin siya ng sugar coating. Meron na, pinapainit ko na yung aking wok and I'm going to put here my sugar, konting asukal lang, and some water. Lagyan mo ng konting tubig. And meron ako ditong dayap or local lime that I'm going to finely grate. Isama mo dyan. Eh naku naman po, saan naman po kami kukuha ng dayap? Wala po kaming dayap doon sa lugar ko. Pinapahirapan niyo po kami. Wala pong nabibiling ganyan. Teka muna. Kung wala kang dayap, pwede kang gumamit ng lemon or lime. Hindi naman required ito. Alam mo naman ako, open-minded ako. Pagka sinabi niyong wala doon sa lugar niyo, eh ano naman na magagawa ko, di ba? Ang lugar ko naman ay hindi lugar niyo. Ang tumutubong puno dito sa lugar ko ay pwedeng hindi tumutubo sa lugar nyo. O diba, let's not make life complicated. So kung wala kang dayap, lemon, ang gamitin mo, kung madaling araw ka nagbe-bake nito or nagluluto nito, na-realize mong wala ding lemon sa refrigerator mo, edi wag mong lagyan. Pag gumawa ka sa susunod, tsaka mo lagyan. Oh, ayan. So, sama mo lang sa pagkakaramelize yung dayap zest. Eh, bakit kasi hindi mo pa sinest kanina yan? Kung kailan nagvi-video ka? Eh, kasi feeling ko kumakawala yung essential oils pag zinest mo na agad. So, gusto ko kaharap mismo nung asukal, tsaka kaharap nyo mismo, tsaka ko zinezest. Para talaga nakikita nyo nilagyan ko ng dayap yan. Dapat pala, pinakita ko pa nung pinipitas to dun sa puno. Eh, pwede po ba kaming humingi ng dayap sa inyo? May puno pala kayo. Actually, hindi sa akin yon, sa nanay ko yon. So, sa kanya kayo hihingi. Ayan. So, pag nakita mong ganito na, bumubula na siya, ilagay mo na yung iyong gurgurya. Tapos, itos mo lang na ganyan. Ayan, tos. O, diba? Bukas pa yung apoy, ha? Maya-maya papatayin ko na.
Gusto ko lang na ayan, yung parang magkaroon ng sugar coating. Ang bango, my gosh! Ayan yan yung pinapaliwanag ko sa inyo. Yung may puti-puti. Papatayin ko na yung apoy. If you want it sweeter, lagyan mo pa ng additional na asukal. Patay na po yung apoy, ha? And then, eto na. Gawa na ang iyong gurgurya. Tikman nga natin. Ang init. Ay, ang sarap talaga. Pag lumamig siya, mas lulutong. Ang sarap. Ang flaky. Alam mo yung parang kang kumakain ng flaky na pastry na matamis with the refreshing dayap flavor. Mainit kasi, pumipili ako ng hindi kainitan. Look at the inside. Nakikita mo how flaky. Eh bakit naman kasi kinakain mo mainit pa? Hindi ka makapaghintay. Ako lang ba? I'm sure ikaw din pag gumagawa ka nito, mainit pa lang. Dinudukot mo na yan. Ano ba? Please. Alam kong ganyan din ang gagawin mo pag gumagawa ka niyan. Kape. Sarap. So ano pa hinihintay mo? Yun na pala, tasting portion na yun. Tinikmong ko na. Gumawa ka na nitong gurgurya because it's super good and I'm sure matutuwa ang mga customers mo, ang mga pagre-regaluhan mo nito this coming holiday season or kahit walang okasyon, di ba? Magluto ka nito, ibenta mo. Paano po ba namin i-store yan? Paano po? Saan po namin ilalagay? It's very important that you store your gurgurya or just like any crispy cookie in an airtight container. Pwede mong ilagay sa bote, pwede mong ilagay dun sa mga ziplock pouch, and tatagal siya for up to mga 1 to 2 weeks at room temperature. Bakit po ang bilis ng shelf life? Eh kasi syempre, homemade po ito, handmade. Hindi tayo naglalagay ng preservatives or any mga kung ano-anong ingredients na hindi natin kilala. O kahit mga isang buwan, tatagal yan. Basta kailangan talagang airtight yung container. So, gawa ka na ng gurgurya.